New project, Mitsubishi Lancer. Tapos pinaka-concern ni sir, ang history daw po nito ay pinakarwas lang. Tapos ayaw na humandar. So ayan, nakapark ako. Saka itong shifter pala, isa pa shifter. Kasi nabasag na yung mga guide bushing sa loob. So ibabalik ko siya sa original setup. So nilagyan kasi ng parang ano lang, convert na toser para dito. So ibabalik ko siya sa original na setup. Pero ito yung pinaka concern ni sir ay yung hindi na naandar. So naka-park. So subukan kong naka-switch on na, start. So ayan, patay siya. Ayaw tumuloy sa starter ng ng power. So magto-troubleshooting po ako dito, electrical. So sa ganitong kung hindi natuloy yung ignition natin sa starter, isa lang ang magiging problema po nito. May alarm system, baka na-trigger yung alarm system. So yun po yung titingnan ko muna, yung yung kill off switch para sa makina. So ayan, ayaw niya talaga. So ayan po, mag-update na lang po ako kung okay na siya at kung ano naging problema nito. Pero duda ko dito, po ito, starter kill switch para doon sa alarm system. Update tayo mga sir, kung sino yung naging salarin, bakit ayaw mandar. Ito yung pinaka naging problema niya. Tama nga yung duda ko, yung alarm system ang naging problema kaya ayaw mandar. So itong alarm system tinanggal ko na para may balik sa dati. So subukan natin pandarin. Switch on, start. So ayun, okay na, mandar na. So dito lang nagka-problema sa alarm system niya, na trigger yung anti-tip. So wala na kasi itong wala nang remote. Sira na yung remote. So kaya nagkakaroon na ng problema dito sa alarm system niya. So dito yung nakakabit sa ilalim. Dito. So ayan po. Job done po ulit from Autorad Automotive. Let's drive first.